the good about him, dahil ano eh, kahit paano, pinatunayan pinatunay niya sa taas ng ring. Talagang nagiging sa kayo siya, siya, at saka talagang baka bruler, talagang baka hilag tupang bang, ni, gusto niya suntukan. So, in fairness naman, talagang eh, nagsisipisyo rin siya dahil gusto niyang, ayaw niya mapaya sa taas ng ring. <laughs> Alam mo na ko ng uh, inannounce yung laban ni Jerwin ang at Jonas Sultan. Isa sa mga sinabi mo noon nung inannounce to at bago yung laban, sabi mo excited ka na, hindi ka na makatulog. Kasi sobrang historic yung laban na yun eh, no? Nung uh, Jonas Sultan at oh, Jerwin Akahas. Yes, ngayon nasundan It's na Mario naman. Champion. Yes, ngayon nasundan na naman and you know, uh, this is not to discredit uh, Jerwin Angkas and Jonas Sultan, no? but this one is a much bigger fight and the first ever sa history ng Philippine boxing na dalawang Filipino champion maglalaban to unify world titles na hawak nila. Ano yung naging reaction mo dito, champ, nung unang na lumabas tong laban na to? Oh, nung una ko narinig, nung nakita ko lang, breaking news. Totoo ba ito? <laughs> Baka fake <fit> news. <laughs> And then, nung, yun ah, try kong uh, magtanong-tanong, eh, totoo. Parang legit. Wow! Mm -hmm. So, magandang laban to. Ano to? Magandang... Eh, that means, ano na, uh, yung mga Pilipino boxers, nasa taas na, kasi nagkikita na doon eh. So, malaging bagay. Ano yun? Uh, although, sad uh, paging gan, dahil eh, Pilipino against Pilipino, pero kailangan eh. Kasi baga, nandun na sa mataas na eh, pinakamataas na eh, nagkikita na dun eh. Baga, wala na, wala nang parehong champion. So ano yun? Uh, para sa akin, career advancement, kung so, sino yung manalo. So malaking bagay, malaking bagay. Yung nga lang, uh, hindi maganda pakinggan sana dahil Pilipino against Pilipino. Same thing with Ancahas and before, Sultan. Sultan. Uh, I remember, Nietes against Alekte. Eh, ayaw natin kasi pareho natin kaibigan. Mm -hmm. Pero, of course, as as challenger, at that time, sa kiss ni Sultan at sa kanil gusto eh, na lang mag-champion. Gusto nilang ma-experience uh, ma as champion. Gusto lumaban. At tatay lang nangyari na champion Pilipino rin. Pero hindi maganda ano, uh, pakinggan Pilipino against Pilipino. Pero kailangan eh. Eh, how much more ito ngayon? Pareho champion against champion. So, excited ako. Excited. Dahil alam ko Talagang magandang laban. Talagang pagbugbugan, uh, bugbugan talaga ito. Ah, uh, Nuwin no Casimiro, ano pa? Uh, alin 'yun? Parang trust to care. Uh Oo. -oh. 'Yun nga champion, no? sobrang I think we are all excited about this fight and as early as now, sobrang divided ang mga fans no who is going to win this fight? Iba-iba, maraming comments He Sabi, it's going to be Casimiro or sa daw to ngayon ni Cuadro Alas and I understand, you know, people saying that And mga, mga nagsasabi naman na lamang na lamang pa rin si Donaire given his style uh, and technique and of course yung experience. Pero kung ikaw champ, sabi mo nga, uh, maraming hindi agree sa laban na to, no? Filipino champion versus Filipino champion. Pero moving forward, do you want to see more of these fights? Kasi hindi na to bago eh. Bago to sa, I mean, in, in the case of Philippine boxing. Pero kung titignan mo, countries like the USA, Mexico, even some European countries, sila-sila naglalaban doon, okay? Pero ito yeah. medyo bago sa atin tong ano na to eh konsepto na to na you being a retired two division champion uh, do you want to see more of these kind of fights uh, like what is it? Ano na eh pag, uh, nasa taas na sila It's sad lang pakinggan dahil Pilipino against Pilipinas At the same time kung sino yung matalo i eh, matanggalan ng corona. nagiging ano eh nagiging uh, dalawang belt kung sino yung manalo So, yun ang disadvantage. Pero naman, sa US naman, as long na magbigay ka ng magandang laban, talagang worth it na panoorin, talagang meron ka pa mga next. Sigurado, mabigyan ka pa ng break, another break. Kasi iba doon eh, entertainment talaga eh. Pag, eh, like si Casimiro, kaya eh, naman sila nagustuhan sa BBC, or yung sino promoter nila sa US. del... Casemiro is trust to eh. Parang alam yun. ang Very entertaining. Masyado, oh, baka ito ni, Professional ito eh, Entertainment. Kailangan i-entertain mo kami para panoorin ka namin next. E si Casemiro aside sa talagang uh, brawler eh. Diba? At masyado pang uh, show off ng pansin mo after ng lumaban siya. After nang announce na nalo siya, eh talagang nag-post up 100 so, push up pa yun. <laughs> eh, parang may something bata na to. Parang, parang uh, ano bang mayroon to. So, namura, interesting only Filipino, okay na interesting na to ni as Pilipino. At mga nagkaroon ng na interest yung mga US. Imagine, Pilipino against Pilipino, eh lumaban sa Amerika. That means may something itong dalawa. So, very interesting. Eh, eh, It, si Rigondox. So, yun nga. Eh, Rigondox kasi ano na uh, magandang laban na yun. Pero pinalitan ni Dunairi, sabi ng promoter, na mas worth it ito. Mas interesting to. Mas maganda. Mas maganda to. Eh, hmm. eh, ito na ipalit natin. Although medyo, siguro, medyo malaki-laki ang budget. Pero, worth it. So, yun. Parang, as boxing fan, eh, nag tayo. Eh, kailan ba Parang hindi na ako magkatulog. <laughs> ayan na yun yung sinabi mo, Champ, nung uh, inannounce yung laban ni Angkaha sa Kasultan kasi lahat tayo sobrang excited ano, nung inannounce yung laban. And I think at this point, uh, marami na rin hindi nakakatulog sa pag-aabang ng laban ni Donaire at Casimiro on August 14, August 15 Philippine time. Sige, Champ, puntahan natin ngayon no, yung kanilang mga styles. Ito very con sabi nga ni Attorney Ed Tolentino very con uh, contrasting ang mga style ng boxer na to. In and out of the ring, okay? Sige, pag-usapan natin ngayon yung mga personality nila. When it comes to Nonito Donaire, siya yung typical uh, typical na Filipino fighter na magalang, alam mo yun, soft-spoken, na opo ganyan. Alam mo yun, typical parang ikaw, let's just put it that way. Hindi ka hindi ka ano eh, hindi ka maingay eh, nung time mo na na fighter ka. Yun yung mga typical Filipino fighter. Pero to, ito si Casimiro, champ, ano to eh, parang he's a breath of fresh air. Kumbaga, kailan yung last time na nakakakita ka ng may angas na Pilipino, uh, Rolando Navarrete, I think, was the last time. You can, you know, give me other names if you wish. Pero, ito sobrang vocal, sobrang confident, sobrang entertaining, nagbablog, may social media. And true enough, dahil sa pagiging entertainer niya, lumago ang following ni Jan Riel Casimiro. Ano? Ngayon, lumaki, ikaw, lumaki, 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 dumami ang following nitong ni uh, Janriel Casimiro. Kasi, although, uh, natagdagan din yung haters niya. <laughs> natagdagan din, yes. So, actually, doon nga yung nagdi-divide din sa fans eh, na parang may nagsasabi, mayabang si Casimiro. Yung iba naman, sobrang tuwan tuwa kay Casimiro. And you can't blame the fans for that, ano? Kasi entertaining naman talaga yung bata. Yes, so, ito yes. ngayon, tanong ko, bilang fighter and uh, bilang promoter na rin, and naging manager na rin ng mga boxer, Do you think this is a welcome development sa Philippine boxing na ang isang Filipino boxer, sige, mag-ingay ka naman. Sawa na kami dun sa masyadong magalang eh. Let's have someone like Casimiro. Yeah, no, Oo, so, sawa na yung mga audience. What do you think, Champ? Mm, sa case ni na Casimiro, nag-work sa kanya eh. Del, uh, dahil, dahil doon, napansin siya sa, sa, not only sa Pilipinas, of course, sa Amerika. Dahil parang nag nagbibigay ng attention, sino to? Eh, champion, uh, Pilipino. So imagine, uh, main event. So hindi ganun kadali uh, magiging main event sa U.S. Of course, ito na Pero alam natin si Casimiro dahil sa pagiging trust talker niya, nagkaroon siya ng mga, parang mga fan base. Gusto namin to, lalo na sa uh, U.S. na... Um, mga fan base. parang normal kan lang yung mga ano, mga trust talker. Parang daw nila binibintay yung sarili nila, daw binibintay yung fight. So, I think yun ang nakikita ni Casimiro, kailangan ko ito. Kasi, baga, kailangan ko kumita, hindi rin ako bumabata, eh, gusto kong makaipon lang bago, bago ko mag-retire. So, I think, good for him. Kasi, yun nga, nabigyan siya ng, pressure sure, malaki-laki ang kita niya, not only him, but pati yung kalaban niya. Of course, may pangalan na. So, yun, uh, isang, ano yun, uh, magandang uh, abangan kung sino ba talaga ang uh, uh, papalarin ni e, Donaire at Casimero. So, yun, pati ako, hindi na magkatulog kung pwede lang bukas na yung laban. <laughs> Sobrang exciting. ano Pero ikaw, Chubb, uh, being uh, a former boxer, manager, and promoter, kasi, mahirap din bilang isang manager promoter na I mean trabaho nyo magbenta ng laban eh. 'Di ba? And that's why sabi mo nga sa US uh, gusto nila yon tinatangkilik nila yung mga trash token sa press conference may konting tulakan dito sa Pilipinas medyo modest ang audience eh. gusto nila yung magalang ka gusto nila yung very humble mm. ka the likes of Senator Manny Pacquiao pero ikaw given na ganun yung uh, culture dito ng mga Filipino fighters would you actually kumbaga would you recommend doing this? Kung, kung ikaw may hawak kang fighter, pinopromote mo na, o oh, sige, let's go this path na kung magagawin natin yung ginagawa ni John Riel Casimiro. Because sabi mo nga, it works. It really works. As promoter, of course, gusto ko. Ako pa magsabi sa kanya. Eh, as long na wag naman yung sobra, wag naman yung uh, binabastos mo yung ano, uh, pagkatao ng kalaban. Eh, pag eh, once na binibinta mo lang yung laban, eh, maganda yon. As promoter, Go. Go. Oh, Ay, eh, ano, wag lang uh, sobra. o baga, kailangan may, uh, may, limitation. So, sa kiss ni Casimero, I think, uh, aside nun, parang doon siya nagkagin ng, parang kumpiyansa sa sarili niya. Dahil, uh, dahil sa yabang niya, gusto niya patutunayan sa taas ng ring na hindi lang ato salita. Talagang, talagang uh, gagawin ko sa taas ng ring. So, yun. Parang ginawa niya motivation sa sarili niya na, eh, mag-insayo ako na buti. Kasi, gusto ko ay eh, kung nag, uh, minsan nakikita ko sa video na parang uh, hinahanap niya si Dunay Reyes ano yon so hmm. eh ano eh ayun ang gusto ng mga Amerikano eh na ganun ang gusto namin so yun let's hope na hanggang sa fight time ipapatunayan niya hindi lang gusto ng mga Amerikano no gusto rin ng mga promoter and uh, the good thing about him dahil ano eh kahit paano pinatunayan pinatunay niya sa taas ng ring talagang nag-iinsayos siya, nag siya, at saka talagang, baka, brawler, talagang, baka, hilag-tubang, gusto niya suntukan. So, in fairness naman, talagang, eh, nag rin siya, dahil gusto niyang, ayaw niya mapaya sa atas ng ring. So, I hope this time, against, ah, uh, Denayre, dahil, eh, alam naman natin, eh, Denayre is Denayre. Talagang, ano yun, pro yun, Talagang, baka, isang legend yun. so eh ano, eh hindi ko alam. <laughs> Pareho kong kaibigan. <laughs> so, mm -hmm. pero excited ako. And then, for sure, oh, ano, uh, I just hope na after the fight, kaibigan eh, pa rin. At walang mga, ano, walang mga nasasaktan. So, ano lang Parang part lang yun, ano. Paano yung, ah, uh, baga mga trust to so, nila ngayon. yung promotion lang yun sa fight. So, after fight, I hope na wag nilang i-bigay personal. Kaibigan e, pa rin tayo. At the end of the day, pagka in-entertain yung tao, at saka kumusta doon kumita para sa pamilya. Well, suffice it to say na no, when it comes to John Casimiro, he can actually back up his talk. Uh, Cham, sige, puntahan naman natin, pinag-usapan natin yung kanilang uh, contrasting styles outside the ring. Pag-usapan naman natin ngayon yung kanilang contrasting styles inside the ring, no? How do you see this fight going between Nonito Donaire and John Casimiro? Casimiro? Uh, like what I said, Donaire is Donaire uh, based on his last fight, his last two fights, I mean, against uh, Inoue and uh, Kubali, kung kita mo, doon ay talaga. Pag uh, imagine, pound for pound, one of the best si Inoue, binigyan niya magandang laban. Uh, ang pagkaalam ko, after 10 rounds, yung laban na is even. Yung score, So, deciding factor yung 11-12, naubosan siya. Hindi siya, bagay naubusan ng uh, stamina. So, kaya siya natalo. So, and then, last fight ni Donaire, eh, talagang magkita natin, impressive talaga. So, masabi ko, magaling pa rin talaga. Si Donaire, hindi masabi na, uh, like sa mga narinig, easy fight, no? I, I don't think so. Yes. Donaire is is a legend. At uh, alam natin, dito na rin kung lumabas, talagang very, very accurate, talagang uh, methodical from start from 1 hanggang 12 rounds kung magkaabot ka. Talagang inoombesahan kanya. At saka, uh, yung timing, sobra. Talagang pinapahangan niya ako. Ang galing ng timing, ang galing mag-pick, ang galing uh, yung pag-once na mag-job o mag-state siya, ang next yung hook, yun ang delikado eh kasi yun pampatay niya eh. So, yun e, eh, eh, sa case ni, ni, Casimero, for sure, ni Leon, same thing ni Nairi, eh, at ni Casimero. Talagang ano yun, talagang uh, very, para sa akin, uh, very ano yun, crucial yung in-between rounds. Kaya yung, sino mo yung nasa corner nila, eh ano yun, talagang masabi natin, yun ang, uh, ano yun, ang malaki, napakalaking bagay in between rounds. Kasi kung sino yung manalo yung first round, for sure, second round, or pag, pag nag round, o in between round, pag nagkaroon ng bill, eh, yung mga corner man noon, talagang adjustment nila grabe. So, kailangan yon, uh, so, advantage yung sino yung napaka-otak na trainer. At of course, kung sino yung mas insiyado. Dahil of course, kahit anong galing ng trainer mo, kahit ano ang strategy nyo, kung kinapos ka naman, e, paano mo malabas sa taas ng ring? So, di ba? So, given na pareho, ano, given pareho na insiyado, eh, kung sino yung mas gutom? Yun nakikita. Pero all in all, para sa akin, 50-55. 50-55. Pero for okay. sure, ang uh, nanalo yun yung mga fans. Kasi, talagang sunod yun, yun. Talagang brawler eh, alam natin si Casimiro brawler talaga, naging magsabayan kahit pa magpalitan din ng mukha gusto ni Casimiro yun eh, doon na natin kaya kaya nga uh, maging uh, boxer, kaya rin kaya, baka kaya mag-brawl or kaya magawin uh, yung ano, natin, alam. alam natin, dalawang style so, yun, abangan natin yun kung talagang sino ang preparado sino mas kutom, sino yung mga may plan A e, sino may plan B, sino may plan C yun ang advantage. E, quality opponents para sa akin si Dunayre. Kasi alam natin, lahat ng mga magagaling talagang nilabanan niya. Hindi naman sabi na ano si Casimiro, pero mas least certified si Casimiro compared to Dunayre. Pero yun, e, nakikita ko, gutom yung Casimiro. Dunayro. Parang li, eh, Leon yata yun. So, <laughs> di ko alam kung mapigilan ni Dunayre yun. <laughs> Kasi alam ko si Casimiro, talagang no way na tatakbo yun eh, Dunairi yeah, siya, kiss Dunairi, kaya mag kaya karing i-outbox niya. So, I hope, I hope na, hope na lang na ano, uh, talagang fight lang. After fight, ibigang tayo lang. Well, sinabi mo, champ, no, si Casimiro Brawler, he has a very unorthodox, you know, offensive fighting style, ano. Do you think na, given nga yung styles nila yun, at one point in the fight, going in, against Dunairi, na, of course, he can also get caught with that dreaded counter left hook ni Donaire, you know? And if he gets caught with that, do you think it's something na kaya niyang isurvive knowing uh, Jadriel Casimiro? Oh, well, Casimiro, ano eh, parang, yun nga, uh, may mayabang eh. Gusto mong i-prove sa taas ring na worth it ako, deserving ako. So, I think, uh, and I think, and he must, kailangan niya magkipag uh, kay Denire. or else para sa akin pa uh, mas mas boxer si Denayre si Denayre kasi magaling mag timing magaling mga kaya niya mag outbox and I hope na yung nga uh, talagang uh, pareho preparado worth it na panoorin kasi abangan yun, astikin yun ang Pilipinas. Kasi yun nga, Pilipino na itong ano, baka pinag-usapan ah uh, Pilipinas. So maraming mga boxing fans na abangan natin yun. Kung ang Pilipino talagang warrior lang. Talagang mm -hmm. warrior yan. Kaya magipagsabayan ang muka. Parang mga Mexican. So yun. ah uh, aside sa kailangan talaga ni, ni Casimiro na magipag-roll, pag uh, either tamaan mo ako o tamaan kita, yun ang chance niya eh. At saka uh, kailangan niya sa chance denier eh. Kailangan niyang uh, early round, kailangan niya niyang uh, ipa-feel ni Donaire na talagang malakas ako. Baga, kukunin niya yung respito. Napaka-importante mm -hmm. uh, okay, nun. Yung eh, malaking bagay yun. Kasi yung first round, ano yun, uh, baga, yun yung naga ano naga kung ano yung iniisip na before sa fight, uh, through first round, nalaman mo na, parang takot ka sa akin, parang malakas siya, or ano, di ba? So, yun, malaking bagay yung first round. Kailangan na saktan niya Sakta si para magkaroon ng respeto at yun. Si Sakta naman Junaire, eh, Junaire kasi ano na, baga lumaban na yan kahit kanino, like, kahit anong klase ng style ng kalaban. So, well sure, uh, pinaghandaan yon at marunong mag-adjust yun. Mm-hmm. definitely a future Hall of Famer. No? I think we can all agree. For this. sure, for sure, for sure. Uh, okay. If, I think pariyo sila, pariyo sila. Mm -hmm. uh, Champ, ito na lang. Two more questions. So, given that, sabi mo nga, they both have to hurt each other, you know, early in the fight, you know, somewhere along the fight. Do you see this fight uh, ending via stoppage? Possibly. Possibly. Uh, hindi ako masurprise. My first round, si Cameron, kasi initing kanapin napin, pareho may lakas eh. E, alam natin si Casimiro, talagang, ano yun, uh, baga, willing mag-rest. Tamaan mo ako as na makatama ako. So, you know, pagdating sa taas ng ring, ay ang late ng gloves eh. Imagine, mm. it owns. <laughs> parang, oh. parang ano lang, parang, parang mga ano lang yun, parang decoration. so, eh, once tumama yun, eh, eh uh, si Casimiro, malakas. May, may one punch knockout. So, yun. Yun ang mga natin. For sure lang, generic kasi ang mga masabi ko rin talaga ano eh. Parang, uh, proven yes, yes. Uh, ano uh, kasi uh, dunayin, uh ako inowi no parang sinasabi uh, malabo manalo against no uh, hindi nga sinanalo pero na, nakikita natin na talagang binigyan niya ng magandang laban. So, lahat, lahat na napatulala, galing, pa, galing pa rin ni Dunairi. And not only that, no, other than sa magaling, kaya niya tumanggap ng mga ganong, ganong klaseng punishment given his age. You no? Know? So, I think it's also fair to say na kung kaya niyang tanggapin ng mga suntok ni Casimiro, hindi na rin nakakagulat yon. Pero champ, last question mm -hmm. ko na sa'yo. Sinabi mo na sa akin ganina, this is going to be a 50-50 fight. Okay? But, ipupush kita ng konti. If you will give a slight advantage to either boxer. Eh, sabi mong 1 or 2% lang, kanino mo ibibigay yon na may slight advantage dito sa uh, magiging, sa magiging advantage lang yung boxingero sa, sa kanilang dalawa. Pag sino yung mas gutom? Masabi ko, kahit 1%. Sino mas gutom? Sino gusto mas manalo? Gusto yung nag forward na Inoue fight next? Uh, or sino yung mas insiyado? Sino yung maka perform sa taas ng ring? Uh, I think malaki yung chance. Pero hindi na hindi natin mag out sinong isa sa kanila dahil pareho nga malakas, pareho, talagang matapang, pareho. Baka para sa akin talagang itong laban ito, parang ano eh, talagang masabi natin talagang hindi tayo isang isang minuto isang second hindi dapat tayo nagapikit kasi initing mm. anything can happen sa taas ng ring kaya pareho nga malakas eh. At saka knowing both boxers talagang ano, gusto uh, gustong mayroong ipatunayan. At I'm sure, uh, alam nila kung sino yung mananalo sa sa laban na yan. Eh, ano yun, ticket para sa Inoue fight. So, pag Inoue fight, ano yun, uh, para I... rin nanalo sa luto. Dahil ano yun, sigurado, malaki-laki kitain mo. So, pagandaan nila yun, sigurado ako. And then yun nga, uh, masabi ko lang, malaking bagay yung mga ano, yung mga trainers, kung sino yung sa, coaching staff nila in between rounds. Malaking bagay yun. Kasi in between, uh, after na mag-feel sa kanong uh, round, talagang kailangan mo mag-adjust. So, yun. ang uh, masabi ko talagang napaka ng laban na dapat dapat na abangan. Well, definitely the Inoue fight, the thought of fighting na Oya Inoue next. Whoever wins this fight is truly an added motivation. Champ, maraming maraming salamat sa oras. Hindi, marami, maraming maraming salamat. At mga boxing fans, tayo ang manalo nito dahil sigurado may enjoy tayo sa laban nito. I certainly agree. Magandang gabi sa iyo, champ. Good evening, GM. Sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat.